Alright, so sa episode na ito, pag-uusapan natin kung bakit nga ba maraming nagsusulputang mini grocery stores sa ating bansa. Tulad na lang ng sumisikat ngayon na Dahli na may mahigit 900 store branches, Alphamart na may mahigit 2,000 na store branches, O-Save na may mahigit 400 store branches, at marami pang iba. Pero bago tayo magsimula, iniimbitahan kita mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. At pindutin mo na din ang bell icon para lagi ka ma-notify sa mga bagong video. Una sa lahat, tignan muna natin kung saan ba pangunahing bumibili mga Pilipino pag may mga kailangan tayo bilhin. Halimbawa, habang naliligo, biglang wala ka na palang shampoo. Tatawagin mo ngayon kahit sinong kasama mo sa bahay at syempre, uutusan mo sila bumili sa tindahan ng paborito mong brand ng shampoo. Ang pinakamalapit puntahan mula sa ating bahay ay mga sari-sari store ng ating kapitbahay. Yung mga panandaliang produkto tulad ng sachet ng toothpaste, shampoo o mga snacks at soft drinks. Panigurado, meron sa inyo suki mangutang sa tindahan, tama ba? Ang sunod na malapit na puntahan ay mga convenience store tulad ng 7-Eleven at Ministop noon, pero na-rebrand na ngayon ang Ministop bilang Uncle John. Ang downside sa convenience stores ay ang kamahalan ng kanilang mga produkto. Kaya sila tinawag na convenience store kasi konbinyento mas pinadali ito para sa mga residente at dahil mas malapit sila kesa sa malls na may grocery sections at mga palengke. Sinamantala ng mga convenience store ang pagiging malapit nila sa residential area na hindi na kailangan pa sumakay ng jeep o bus para makabili ng kailangan mo. At dito, umiikot sales strategy nila kaya naman mas mahal ang kanilang mga produkto kesa sa mga supermarkets. Suki naman dito, mga nagtatrabaho sa gabi dahil usually, convenience stores lang ang bukas ng 24 oras. May nakakaalala pa ba sa Uniwide? Para sa akin, Uniwide, Walter Mart at Pure Gold naman ang bigger versions ng Dahli, Alphamart at O-Save ngayon dahil sa mga napakamura na mga produkto nila. Kaya naman, dinadagsa sila ng mga customer noon. Tanda ko pa noon, siguro nasa 6 or 7 years old ako dahil sa hindi naman kami ganun kaluwag sa buhay. Sa Uniwide talaga kami bumibili kahit hindi talaga ganun kaganda quality ng building nila kumpara sa mga malls ngayon. Ano naaalala nyo sa Uniwide? At ano natatandaan nyo na madalas ninyo bilhin sa Uniwide noon? Walter Mart naman, kahit hindi na halata ngayon, simula nang mabili sila ng SM, mura sila ng bahagya kumpara sa supermarkets ng SM, Ayala Malls at Robinsons Malls. Sa pagsasara ng Uniwide noong June 2013, naapektuhan karamihan ng mga Pilipino na hindi afford bumili sa malls. At para sa akin, ito naman ang nagbigay daan para sa mga mini grocery stores ngayon. Kasing mura ng maprodukto sa Uniwide, Divisoria o Baclaran at mas malapit sa mga residente na kasing liit lang ng mga kilalang convenience stores tulad ng 7-Eleven at Ministop. Sa paglipas ng panahon at sa pagkalugi ng ilang mall tulad ng Uniwide, nagbigay daan ito para sa mga mini grocery stores na priority ang low to middle class residential area. Unang naitayo ang Alphamart noong 2014 sa 13 Martires, Cavite at tuluyang nag-expand sa buong Luzon. Ang Dahli naman ay nag-umpisa noong February 2020 sa una nilang branch sa Santa Rosa, Laguna. Hindi magandang start dahil isang buwan bago sila magbukas, pumutok ang Bulkang Taal na umabot pa hanggang sa Metro Manila ang abo. Apektado din ang Santa Rosa na mas malapit sa Taal kesa sa Metro Manila at kasabay ng pagputok ng Bulkang Taal, buong mundo ay nakasubaybay sa nakakatakot na pagkalat ng COVID-19 na unang nabalita sa China noong November 2019. At dahil sa epektibong pagsalin ng virus sa bawat tao at sa pagiging mapanganib nito sa buhay ng mga tao, lahat ay agarang nagpatupad ng lockdown. Isa na dito ang Pilipinas sa mga unang nagpatupad ng lockdown noong March 2020. Pero isang buwan pagkatapos magumpisa ng Dahli, nanganganib agad ang kanilang kumpanya dahil sa lockdown. Napatigil hindi lang turismo sa bansa, pati na din importation at exportation ng mga produkto sa ibang bansa. Sigurado ako marami sa atin sobrang naapektuhan sa naranasan noong lockdown. Ang hindi ko makakalimutan, yung bukod sa face mask, kailangan may face shield din.
Bagamat naging malaking balakid ito sa maraming business sa bansa, sa tingin ko ito pa ang nagpasikat sa mini grocery stores tulad ng Dalay. Dahil sa kailangan ng social distancing at pangangamba ng mga Pilipino sa pandemya, marami natatakot bumili sa matataong lugar na kailangan mag-commute papunta sa mga supermarkets tulad ng SM, Walter Mart, Ayala Malls at pati na din sa mga public wet markets. Sa pagiging malapit ng mga mini grocery stores na walking distance lang sa ating mga bahay, nababawasan ang pangamba ng karamihan sa atin. Dahil din ang gumagawa ng sarili nilang produkto. Sinasabing 60-70% ng kanilang mga produkto ay gawa mismo sa kanilang kumpanya. At dahil sa lahat ng ingredients na ginagamit nila ay galing lang din dito sa Pilipinas, hindi apektado ang kanilang production sa lockdown at sa future lockdowns kung may mangyari man. At dahil naman sa demand ng mga produkto nila, nababangga na ng dali ang mga local big corporations sa ating bansa. Nagumpisa na maintriga pagdating sa paggaya ng mga itsura ng mga best-selling na produkto pagdating sa mga pagkain. Hindi naman nagpatinag ang kanilang kumpanya at binago ang kanilang mga produkto dahil naniniwala silang malaki potensyal nila sa Pilipinas. Sa pagangat ng mini grocery stores, ang previous investors ng Dahli na hindi sang-ayon sa ibang plano sa Dahli ay binuo naman nila ang O-Save Trading Philippines Corporation noong 2021. Etong mga mini grocery stores na Alphamart, Dahli at O-Save ay patuloy pa din sa pag-expand. Bawat lugar na may maraming residents ay i-expect mo na may alinman sa mga stores na ito at kung minsan halos magkatabi o magkatapat pa sila. Ang pangunahing naapektuhan sa pagdami ng mga mini grocery stores ay ang mga supermarket ng mga malalaking malls. Kaya ang mga company ng mga bigating malls ay nag-invest sa mga stores na ito. SM sa Alphamart, Pure Gold sa Dahli at Robinson sa O-Save. Bakit nga ba tinamaan mga malls? Sa epekto ng pandemic, lahat ng expenses sa ating bansa ay nagmahal. Ang araw-araw na pangangailangan ng bawat Pilipino ay nabibili lang noon sa wet markets at malls. Bilang likas na pagiging praktikal ng mga Pinoy, naging malaking oportunidad dito para sa mga mini grocery stores na bumibiling mga consumer sa mas murang halaga. Ngayong 2025, patuloy pa rin natin nararamdaman yung inflation. Yung simpleng makatipid ka sa pamasahe, malaking bagay na yun. Kaya marami sa atin ay natuto na maging praktikal. Sa pagiging praktikal natin, patuloy pang dadami mga mini grocery stores sa buong bansa. Maraming salamat sa lahat ng nanood hanggang dulo ng video natin dito sa Turong Pinoy TV. Ano masasabi nyo sa mga mini grocery stores? Suki ba kayo ng kanilang paninda? May nagkaroon ba sa inyo ng oportunidad magtrabaho full-time o part-time sa kanilang stores? I-share nyo naman sa comment section. Hanggang sa susunod na video. Muli, maraming salamat!